kira-kira pati ula-ulat, nalulumay mampukpugal kan mansungsungayan, mampay-payag-pag, yang ngalin na balintwag, mampay-payag-pag, yang ngalin na balintwag. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa, RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang siyang na tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos sa maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparental sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Maringalan Jalabat o DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Agaw natin na Lunes, Petsa 20 bulan na Abril 2026. Gada saray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Laki ako na duwaran na kanaybala, imbatik at patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Lakin sinasagsag, suspect, akabatik. Radyo Pangasinan Balita. Aso ng bebotang at karsada, motorsiklo at tumakyar, driver asugat-sugatan. Radyo Pangasinan Balita. Binawalan na sagsaga inatoy, kay bato akagang rumat na sagsaga, walad patambalan na. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Karoman ya 300 milyon na piso asita nakuha at karoman ya ebidensya laban at kinan BP Sara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ang po si Banta Dalidirato dyan Senado palapag ng Lakson. Radyo Pangasinan Almusal Balita. State Witness Rule Adamos guilty. Sisilipin at pantestigo ng Bernardo at flood control scam. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Salin namin yung kongrehista ni Pega Ipaway palapag ng Remulya. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Impeachment ng BP Sara panabutusan at bulan na Mayo. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:08 na kabwasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Akagamor na duwaran ka na ibala na patug sa 32 anyos siya laki kaya rin si Kati pinapatug at oras na alas 12:25 na palbangon Jada Sitio Tukok, Barangay Palamis, Ciudad na Alaminos. Sa biktima si datin Tiller, residente na Alaminos City. Lugan niya sa may suspect yalaki so wala da susto na edad. Driver residente na Tansamay Ganban, residente na Barangay Cabanatuan, Bali na Mabini, Pangasinan. Onogad investigasyon ng pulis sa raya Kabiyangan na Alaminos Puliso kawat na tawag at telepono ya walay pinapatog dabit lang lugar partikular dyan harapan na INC o Iglesia ni Cristo yan si Karaya Tampola yan ang responde at agawan insidente kung papuhay investigasyon yung sa may biktima so kalagay dabit lang lugar
na si Mabiray suspect ya kalugan at black Suzuki Raider 150 motorcycle. Sa may biktima so pinasinggaran na saray suspect ang usara na paltog at ang tampol yung pinapaltog sa biktima. Ang kagamor na duwaran ka na bala jada parte na sa biktima manlalapod caliber 9mm pistol tan si katoy batik jad Western Pangasinan District Hospital da syudad na Alaminos. Yan tambalay sa agamaran to na kanay bala nanggawa na hata pursuit operation na kabiyangan na pulis Alaminos tan nang iray CCTV footage asinggar ada sa yung kagawa na insidente tan berber sa bilaran na suspect. Umpa po ay investigasyon ya walay abayaglan na siblangan na biktima tan sa may suspect ya singegan na sa pamaltuga dabitlan biktima. Sa may biktima sa pulis natan yung mampapaabig ada abitlan na hospital. Radyo Pangasinan Balita. Pulis siya tatambalo na sulakin na sinasagsag at oras na alas 4:40 na kabuwasan Yagawa Jada Sitio Atul Barangay Bayambang Baloy na Infanta Pangasinan. Sa biktima laki suwa man tao na 24 anyos. Bayo laki managkalap na sira lega niya sa may suspect suwa laki na wala da sustunidad. Liburar, residente na Barangay Batang, Dabilan Baloy. Unong investigasyon ng pulis sa Infanta, agawa sa insidente at loob na Matilya Residence Compound. Umpapuay at investigasyon sa may biktima so bimisita at kaaroto niya na nabigla na nasinggaran na abilan suspect na sinasagsag to niya. Yang gapoy nansinggagan tampoli at imakas so abitla na suspect daga antan direksyon yan ang nata na taklay na uloy legan niya sa may biktima sumbatik yada Dasol Community Hospital yan tambalin so agamuran to na sugat. Radyo Pangasinan Balita. Motorsiklo ng tumbling agawa sa aksidente oras na alas 9:32 na labi Jada Provincial Highway Barangay Pimaludpod Ciudad na Urdaneta. Sa biktima na laki sumantao na 47 residente na Urdaneta City. Unang investigasyon na pulis sa may biktima sumamamaniho na motorsiklo na natalapos to niya sa Bulosi Aso kanyan ng tumbling Eda karuken na highway. Akagamor na sugata so biktima jad na duwan na pasen na laman to niya. Tan si katoy batik jad patambalan. Akabata niya wala do influensya na alak sa bitlan na biktima. Radyo Pangasinan Balita. Arumog lang ang bilag-bilay sumuhi. Legan niya batik jad patambalan na so laki man tao na 43 Bayo laki nga po'y trabaho residente na Purukuahan na Barangay Balaya, Syudad na San Carlos. Sa biktima so wala na amayamay sa saksa dyan nanduran na pasen na lamandari niya. Yagawa sa insidente at bautan na alas 2:30 hanggang alas 4:30 na palbangon dyan dabilang lugar. Sa may biktiman BA so inawit dyan Bliss Family Doctor sa hospital dyan syudad na San Carlos. Bangbalat indeklaraan dead on arrival. Sa may ay bato niya so pulis ya tatambalin edda sa kaya patambalan sa rekabiyangan sa San Carlos Police. Sunan na request na assistant jada po Provincial Forensic Unit yan manggawa na malaknaba investigasyon may paakarada saya na insidente. Radyo Pangasinan Balita. Marngalan na rekatubukulan niya balitad lokal antista ng dapag adasare karoma niya balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Twin City. DW
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midolo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midolo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midolo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Burrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan, Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal, balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi pa man natutugunan ni Vice President Sara Duterte ang final ruling ng Commission on Audit o COA na isauli ang 73 million pesos sa confidential funds ay karagdagan pang 300 million pesos ang naisyuhan ng hiwalay na notice of disallowance na dapat nitong ipaliwanag. Ayon kay House Committee on Public Accounts Chairman at ako Bicol Representative Terry Ridon, magkaibang usapin ang dalawang disallowance sa 73 million pesos. Kung gusto pa nilang questionin, ang susunod na hakbang ay wala na sa COA kundi sa Korte Suprema ayon kay Ridon. Dagdag pa niya ang 300 million pesos na disallowance ay nasa intermediate stage pa
ng audit process. Binigyan din ng mambabatas na kapag naging pinal ang isa pang disallowance, pananagutan na hindi lamang ng opisina kundi ng mga opisyal na pinangalanan sa ruling. Nangangahulugan lamang ito ayon pa sa Solon ng mas malawak na mga transaksyon sa 612.5 million na pesos na confidential funds na dapat ipaliwanag ni BP Sara sa publiko. Sakalian niyang magiging pinal din ang mga ganitong findings, malinaw na personal na pananagutan din ang papasok sa mga susunod na disallowance. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inaasahang magbibigay linaw sa usaping legal kung ang pagtestigo ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo sa mga kaso tungkol sa flood control scandal ay alinsunod sa patakaran na ang state witness ay para lang sa hindi most guilty. Si Bernardo na ilang ulit nang binanggit ng ilang testigo sa mga naunang pagdinig na umano'y sangkot bilang pangunahing tauhan sa mga irregularidad ng flood control funds ay haharap sa anti-graft court hearing sa Huwebes, April 23 bilang state witness ng prosecution. Bilang state witness ay sumasailalim si Bernardo sa tinatawag na Grant of Immunity and Protection laban sa dapat niyang pananagutan. Ang hakbang na ito ay umani ng pagbusisi dahil sa umiiral na tuntunin na ang state witness ay hindi dapat ang pinakamay sala o ang most guilty sa mga akusado o sangkot sa anomalya. Sa mga naunang pagdinig, ang mahalagang desisyon at galaw ng pondo ay dumaan umano sa isang pinanggagalingan ng utos na batay sa mga rekord ng korte ay madalas na itinuturo si Bernardo. Ilang ulit umanong lumitaw ang kanyang pangalan sa mga testimonya, hindi lamang bilang kalahok, kundi bilang tagapag-ugnay kung saan umano ipinapasa ang mga pondo. Ito ay binigyang diin sa testimonya ni dating DPWH Region 3 District Engineer Henry Alcantara na nagsabing ibigay niya kay Bernardo ang humigit kumulang 1.8 billion pesos mula sa pondong inilaan para sa flood control. Sa kabuuan, ang paulit-ulit na pagtukoy sa kanya sa mga testimonya, ang laki ng pondong umano'y dumaan sa kanya at ang mga kondisyon ng kanyang immunity ay nagpalalim sa debate kung ang kanyang papel ay angkop sa isang state witness o mas malapit sa isang pangunahing akusado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hiniling ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa lahat ng mambabatas sa Kamara na maglabas ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN sa gitna ng pag-iimbestiga sa flood control scandal. May pahiwatig din si Remulla na isa pang mambabatas na sangkot sa flood control scam ang idadagdag sa 26 na House members na isa sa ilalim sa lifestyle check. Sinabi ni Remulla sa programa sa isang interview kung saan hinihiling pa sa isa pang hindi pinangalanang mambabatas ang kopya ng SALN nito. Sa kasalukuyan, hawak na ng Ombudsman ang SALN ng 26 na mambabatas na isinasangkot sa flood control scandal. Aniya sa panahon ni dating Ombudsman Samuel Martires ay mahigpit ang pamamaraan sa pagkuha ng SALN sa katwiran na nagagamit umano sa pamumulitika. Noong October 2025, nang maupo bilang Ombudsman si Remulla, ay inalis niya ang paghihigpit at nagpalabas ng panibagong set ng guidelines para sa pagkuha ng kopya ng SALN. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. posibleng pagbotohan na umano sa Mayo ng mga mamabata sa Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang House Committee on Justice ay target ng April 29 para tapusin ang pagdinig na kasalukuyang nagsasagawa ng pagdetermina sa probable cause sa reklamo. Kabilang dito ang irregularidad sa paggamit ng 612.5 million pesos na confidential funds. Banta sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta at dating Speaker Martin Romualdez. Hindi may paliwanag na kayamanan at hindi tugmang deklarasyon sa kanyang salin. Ang report ng komite ay ipapadala sa plenaryo sa darating na May 4 sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso. Itatakda naman ang botohan matapos ito at kung makakakuha ng 1/3 na boto mula sa mahigit 300 na mambabatas ay ipadadala na ang impeachment sa Senado para sa full-blown na paglilitis. Sinabi ni Lanao del Sur Representative Zia Alintong Adjong, membro ng Justice Panel, na malapit nang matapos ang pangangalap at pagbusisi sa mga ebidensya sa impeachment laban kay BP Sara. Itinakda ang mga susunod na pagdinig sa darating na April 22 at 29. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. sinabi ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson nitong nakaraang Sabado na walang banta sa liderato ni Senate President Vicente Soto III sa kabila ng posibilidad na matuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Lacson na nagsimula na sila ni Soto na mag-crash course o briefing sa mga legal matters tulad ng rules of court at revised rules on criminal procedure. Aniya, ginagawa nila ito bilang paghahanda sa posibleng pag-transmit ng impeachment case sa Senado. Pero sinabi rin ni Lacson na may impeachment trial man o wala ay hindi nawawala ang posibilidad na may magtangka na kunin ang liderato ng Senado. Pero sa ngayon, anya, ay solid ang mayorya sa pagsuporta kay Soto. Pinaghahandaan rin ni Lacson si Soto sa posibleng hakbang ni Senador Rodante Marcoleta upang harangin ang impeachment trial sa pamamagitan ng pagkwestiyon sa basehan nito. Ipinunto ni Lacson na payo ito ng isang retiradong maestrado at iginiit na may constitutional na tungkulin ang mga senador bilang senator judges sa impeachment trial. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungan, Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now.
Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Malyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh oh oh, dito sa Pangasinan. Go go go, saan ka man, dala ang saya. Summer ang saya, oh oh oh, Pangasinan, sigaw ang go-go. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ayun niyo po mga kasama sa umaga ito. Ang kanta, no? Talagang tuya. Kasi akala ko ano yung tinitino mo sa taas eh. Tinitingnan ko yung aircon eh. Akala ko yung mga butik eh. Summer na summer eh. Ang init, no? Oo. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakter ng Lingkora, Timog, Pangasinan, Dennis Muarez, at diyan sa technical control si Engineer Nixon Dakar. Aha, araw po ngayon ng Lunes sa pizza 20 sa buwan ng Abril 2026. Monday. Ayan, samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. As usual, kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion at reaction, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya group number 0927-974-2784. At sa atin pong YouTube at Facebook, live pa rin tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Good morning kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Ayan. Okay, Monday. Monday, oo. Mabang practice ay to start the week Oo. ay mag-simba. Tapos, Hindi siya gaanong abala. aha. At sabay ikot na rin sa mga barangay. Yung alam mo yung unscheduled na
Basta mag-iikot lang siya. bibisita. This early At titignan yung mga problema na dapat resolbahin. At maya-maya ay flag ceremony. Ayan, good morning po sa inyo. Umattend siya ng flag ceremony. Ay, wala pong kanyan. Tauto sa Basta mga wala referee. silang seminar outside Mapandan ay Nandyan po siya sa... po sila ng flag ceremony. Mhm. At siya po ay nagbibigay ng mga Maikling mensahe. inspirational message Ayan. para ang mga kawani ng gobyerno sa Mapandan, sa LGU Mhm. ay high moral. Ayan, At suportado ng kanilang magiting na mayor mhm. at para smooth ang transaksyon sa munisipyo. Okay. So, good morning po sa inyo dyan. Yan si Mayor Carl Vega. Bayan ng Mapandan. Gaya din, si Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicinio. Mhm. Good morning po sa inyo. Boss Darwin, magandang umaga. Yung kanilang piloto. Oo, at siyempre, malakas ang kaya ng radyo. Nandyan Thank sila you po. kasi. Thank you sa pakikinig. Ayan, good morning po sa inyo. Bayan ng Mapandan. Ayan, oo. At siyempre, mag-start tayo sa mga ngayon, issue na ating tatalakayin. Una natin itong balita na balita national, dahil may kahilingan itong si Ombudsman Remulla na dapat daw ay ilabas ng mga mambabatas ang kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Mhm. Yung Salin. salin, kapaborito iro. Mhm. Sa palagay mo, ilalabas kaya yan? Hindi ko alam eh. Oo nga Ilalabas sila syempre. Oo. Naka-declare naman yan. Oo. Naka-declare pero Tama ba kaya? yung mga iba kasi nakapangalan sa iba rin. Undeclare. Naka-declare pero ibang pangalan. Oo. Yan ang hinihiling ni Ombudsman. Oo. Jesus Crispin Remulla sa lahat ng mamabata sa Kamara. Oo. Dahil sa nangyayaring investigasyon ng flood control scandal. Yan ang kuwan dyan. Kasi may pahiwatig si Ombudsman Remulla na isa pang mambabatas na sangkot daw sa flood control scam ang idinagdag sa 26 na House members na sinalalim sa lifestyle check. Sino kaya yan? Sino kaya yung mga 26? Sa bagay, wala namang problema pag wala namang makita Pero sigurado dyan, walang makikita. Oo nga Siyempre. Tamlatan, ang tandalay kinatatan. Kaya, mapapangalanan kaya yung 26 plus 1? Oo nga Kung yan ba nasa administrasyon o nasa oposisyon? Sino kaya? Kung nasa administrasyon, walang kinikilihan ng batas. Ngunit kung nasa oposisyon, may halong politika. Sa kasalukuyan hawak ng DAO. Ng Ombudsman ang salin ng 26 na mambabatas. Para makita at maimbestigahan din dahil nga dito sa flood control scandal. Ganun ba yun? Ang sinasabi ni Ombudsman Remulla noong panahon ni dating Ombudsman Samuel Martires ay mahigpit daw ang pamamaraan sa pagkuha ng salin dahil nagagamit ito sa pamumulitika. So hindi basta-basta masisilip yung kanilang salin. Kaya ngayong naupo na bilang Ombudsman itong si Secretary Remulla, October 2025 yan inalis ni Remulla ang paghihigpit at nagpalabas ng panibagong set ng guidelines para sa pagkuha ng kopya ng kanilang salin. Sa gitna ng patuloy na hamon ng korupsyon at panawagan para mabuting pamahala dahil sa muling sumiklab ang usapan tungkol sa salin ng mga opisyal ng gobyerno. Di ba? Ang pagbubukas ng Ombudsman sa access ng salin ay isang malaking hakbang patungo sa transparency na matagal nang inihintay ng taong bayan. Sana hindi ito ningas
Kugon. Dapat lahat ng mga kinatawan mula senador hanggang congressman ay isailalim sa liwanag na ang kanilang yaman, hindi lang sa mga 26 na mambabatas. Kapaborito Hero. Mga salin na hindi lamang piraso ng papel. Oo. Ito ay sumpa ng katapatan na walang tinatago na yaman. Oo. Ng ilang mambabatas at nagsasabing ang isang mambabatas ay isang lingkod bayan. Oo nga. Kapag ang isang kinatawan ay nag-atubili o nagtatago ng kailang salin, automatiko na nagtatanim nandiyan yung nagtatanim ng duda yung mga kabayan natin, di ba? Yung mga mayan. Ano naman ang kung sakali? Ano naman ang kinatatakutan ng mga mambabatas? Kung wala naman silang tagong yaman na galing sa flood control. Gayahin nila ang ilang mambabatas sa Makabayan Black na nagkusa na ilabas ang kailang salin. Ganyan din sana. Ang hamon sa iba pang mga kinatawan sa Senado at Kongreso, kung wala silang tinatagong yaman mula sa flood control o iba pang proyekto ng gobyerno, dapat ilabas sana ang kanilang salin. Walang dapat ikatakot kung walang tinatago. Dapat laging bukas ang pinto ng mga mambabatas para sa investigasyon at pagsusuri ng kailang salin at open to the public para sa pagpapatupad ng mandato na ang public office ay isang public trust. Hindi sapat na nagsumiti lang ng salin. Kailangan tugma ang idineklara sa tunay na pamumuhay. Ang anomalya sa flood control at ibang proyekto ay nagpapakita na ginagamit lamang ng ilang opisyal ang kanilang posisyon para magkamal ng pera ng gobyerno. Bilatan. Diba? Kaya sa panahon na para buwagin ang kultura ng pangungurakot ng ilang opisyal, kailangan kalkalin ang kanilang salin at lifestyle upang lumabas ang buong katotohanan. Ipakita ang salin, patunay na may integridad para maibalik ang tiwala ng taong bayan. Ang tanong, sila ba ay honest sa kanilang isinumpiting salin? Yung nga yun ang alangan naman na isulat ko yung hindi nakapangalan sa akin. Kahit na may inuuwian siyang napakalaking resort na may maraming sasakyan, hindi sa akin yan. Paano ang prueba mo? Anong prueba nyo? Sa akin yan, hindi nakapangalan sa akin. Ano yung mga sasakyan na mga luxury? Hindi naman nakapangalan sa akin. Nakapangalan sa katulong ko yung mga property, mga lupain sa iba't ibang probinsya, hindi naman sa akin yun nakapangalan sa akin tauhan Nitan. Diba kaya ang nakasulat sa salin, o yung kanyang tinitirahan, yung kanyang 2 o 3 sasakyan na SUV, hindi siya luxury, tapos yung kanyang pera ay ganito lang ang nakalagay sa bangko. Anong mapipiga nyo dyan? Kaya nga, yun ang dyan. Karamihan sa mga ibang opisyal, gumagamit sila ng dami para hindi makalka kung yung kailang mga ari-arian. Kaya paano mo ngayon na masabi na sa kanila yun? Hindi naman nakapangalan sa kanila. Ibig sabihin, kahit na medyo lumuwag-luwag na ang pagkuha o ng pagsilip sa salin, hindi pa rin basta-basta mahulungkot yung kailang mga aso. Mga nakatago. Yaman na hindi nakadeclare. Kaya nga, at siyempre, kaya yung 26 na sinasabing iimbestigahan at meron pa daw isang karagdagan sa 27, papaano na lang pag ang salin nila ay napakaliit? Yun nga. Napakaliit yung kailang idineklara. Oo nga. Pero pag titignan mo ang lawak ng kailang mga asset, hindi mo nga mapapatunayan. Yan ang problema. Kahit na ituro mo ng ituro yan, ito kay congressman ganito, kay senador ganito,
Wala nga sa pangalan nila eh. Oh, yun ang problema. Dami ang Nagawa ba ang pag-iimbestiga dyan? kaya nga may kung diyan may mga alam tayo diyan ng mga na naging opisyal nung bago sila papasok sa politika ay walang-wala. Nung sila naupo, bilyonaryo na. Parang baba ka ng konti dito sa barangay. Oh. Nung nag-umpisang magkapitan, motor. Motor ang gamit. At bahay na simple. Maliit. Oo, ngayon, nung pag-graduate na, may mga sasakyan na. Oh. May mga malalaking motor na. May business na. May bagong building. Kaya nga. Wala namang business. Wala nang issue. Paano siya nagkaroon ng ganyan? So, yun mga questionable. Diba? Sample ko lang po yan. So, Sample yun yung, doon papasok yung lifestyle check. Lifestyle check kung saan po galing yung kailang kayamanan. At yung mga asset nila, siyempre, yung pagpasok niya sa politika, walang-wala pa siya. Maliit lang yung kanyang tinitiran. Tapos nung patapos na siya sa posisyon, mansion na yung kanyang bahay. Marami siyang mga ari-arian. So yun yung naglalaro sa isipan ng mga tao. Saan po galing yung kayamanan? O baka naman nakahukay ng ginto. Kaya biglang tumama sa luto. Luto. Okay, yun ang dapat maimbestigahan ng ating pamahalaan. Yung mga assets, yung mga ari-arian ng mga opisyal, kung saan po galing, bakit biglang lumubo itong mga kayamanan ng mga opisyal na ito. Hindi kaya galing sa mga maanumalyang mga proyekto, hindi kaya galing sa flood control project na yan, etc. Yun yung mga dapat na kalkaling mabuti. Hindi naman pwedeng magregalo yung kanyang bilyonaryong siguro, kapatid, Yung kaibigan niya, binigyan tayo. Kaya nga. So, yun yung mga question at naglalaro sa isipan ng mga tao. May nag-text dito. Asset galing sa bukis, kanto. Ganun ba yun? Iba rin yan. Usapin rin yan. Ibang usapin, mamaya yan. At ito nga, kung gusto lang mabago ang sistema ng namumuno, mag-umpisa sila sa barangay. Tingnan nila yung mga barangay official na magarbo na ang kanyang pamumuhay, saan na kinukuha yung kanyang mga kayamanan. At pupunta tayo sa mga ngayon, sa mga local chief executive, yung mga opisyal ng bayan o syudad, pataas na yan hanggang sa gobernador, hanggang sa presidente. Lahat sana, kung gusto lang yung baguhin yung sistema ng politika, sistema ng pamamalakad sa gobyerno, dapat na higpitan itong mga opisyalis na ito. Hanggang saan yung kamay na bakal ng mga namumuno ngayon. Gaya ni Ombudsman Crispin Remulla. Yung kanyang kahilingan sa mga mambabatas sa Kamara na ilantad yung kaulang salin. Ilalantad kaya ng buong buo ng mga kongresista yung kaulang mga salin. Parang parang nagpakulo sila ng tubig at nilagay nila yung kaulang daliri sa kumukuyong tubig pag ganyan, di ba? Ganyan ang mangyayari dyan. Pambihira sa mga elected official ang talagang honest. Yung talagang yung declare na totoo. Yung talagang nagde-declare ng totoo. Tulad ng yung nabasa ko nung nakaraan, yung mga
ilang kongresista sa anong tawag mo doon yung yung kailang grupo naglatag sila ng kailang salin yan ba ay inilatag lahat yung kailang kayamanan ay isinulat lahat? oo o baka naman naglatag lang sila at ilan lang yung kailang dineklara na mga assets. Yung mga iba sabi mo nga nakapangalan sa ibang tao. Di ba? So yun yung mga diyan ngayon. Yun yung mga question ng ating mga kabayan. Kung inilatag ba ng buong buo, nagsabi ba sila ng katotohanan sa kailang statement asset, liabilities and net worth. Itong mga namumuno ngayon, especially dyan sa mga kongreso. Abangan ang mga susunod na kabanata dahil mainit-init. Oo. Ang mga balitang ito at nagkaroon ng excitement ng mga nakaraang araw. Dahil nga kay Saldico. Pero hindi naman basta-basta mapapauwi. Hindi basta-basta may proseso po yan. May proseso. Hindi naman in fairness naman hindi dahil nagpapabaya ang gobyerno kaya matagal lang balik may proseso kasi. Ayan. So dumadaan sa tamang proseso. Parang parang mga kaso, di ba? Dumadaan sa tamang proseso. Dahil hindi basta-basta maipadala. So ganyan din doon sa ibang bansa. Na dumadaan sa tamang proseso. At sana pag sakali, kung sakali, sana nga may dito ibigyan siya ng seguridad. At malaman na. Para magkaalaman na kung sino-sino talaga yung nasa likod ni Saldico. Nagkamal ng pera mula dyan sa flood control project na yan. Dahil ang pera na kailang kinamal ay galing po sa buwis ng taong bayan. Di ba? Galing po sa inyo, galing po sa atin, mga taxpayers. Pati nga yung mga sanggol, may ambag na sila dyan dahil sila ay umiinom ng gatas, yung mga baby. Maliban lang yung mga si Joy Baby, hindi mo nagagatas yan. Pero, yung mga sangkot dyan, dapat sana mabilisan yung action, yung investigasyon ukol dyan para malaman at kung sino-sino ang mga yan, ma-prosecute sila para maniwala ang taong bayan sa investigasyon kaugnay sa flood control scam. Magandang umaga kay National Migrant Pair. Ayan, magandang pangalan niya, Pair. Si Maricruz M. Abara, si Elsa Villalosa Chavez, Jessica Bulato, magandang umaga. Si Dr. Felix Domicilio, good morning po. Ayan, si Michael Mariado Suganov, magandang umaga. Gawin din si George Bunaw, gawin din si Helen Ibasan Labarias, si Bebilo Uto, Lisa Sim, Dado Pidlawan, magandang umaga. Rebecca Himenya Tamayo, dyan sa Kalasyaw, at ganoon din si Esther Ramos. Si Don Ramon Bautista Senior. Ayan, magandang umaga. Po, dyan sa may Region 1 Medical Center, si Centennial Medical Center Chief, si Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning po. Ayan. Si Sir Roland Mondala. Ayan, magandang umaga. Si Sir Kirby. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. At siyempre, lahat ng mga nakikinig sa kanilang mga radyo, sa kanilang tahanan at nanonood sa FB Live natin, magandang umaga po sa inyo. Good morning nga pala dyan sa Region 1, yung mga nakikinig dyan sa Region 1 Medical Center dyan sa Bunuan Binlok. Magandang umaga. Sa may Annex. Maraming nakikinig dyan. May radyo sila dyan. Pati doon sa may yung
area ng nagpe-prepare ng mga food. Oo. Malakas po ang radyo nila dyan. Thank you very much po. Dietary section ba yun? Dietary section. Ayan, magandang umaga. Tama ba, Sir Ramon, yung tawag doon sa may area kung saan nagpe-prepare ng food ng mga pasyente? Ayan, magandang umaga sa inyo. Si Estefano Guzman, magandang umaga. Tama. Ano daw? Dietary section. Ayan, dietary section. Magandang umaga po sa inyo dyan. Huwag masyadong magpataba. Hindi, yun lang yung tawag sa ano. Hindi, siyempre, nag-favor sila ng pagkain eh. Maraming mga pagkain dyan. Proper diet po ang kailangan natin. At siyempre, yung kuwan dyan, mga food na inihanda ng mga nandyan sa dietary section, siyempre para sa pasyente. Para sa ganun, malakas, masigla ang kailang pangangatawan yung mga pasyente. Ibang mag-alaga kasi ang Region 1 Medical Center eh. Ay, kanilang 1,500 bed capacities na. Bukas na ba yun? Oo. Kita mo yung sa likod dyan. Sa likod. At patuloy pa rin tinatapos yung building. Ayan, pag marami ng mga serbisyo na talagang pwede mong i-avail dyan sa Region 1 Medical Center. Talagang pinapaganda at dinadagdagan ng mga pasilidad ng Region 1 Medical Center para sa ating mga kababayan. Ang tawag nga dyan Hospital of Choice. Hospital ng Masang Pilipino. Ayan. Hindi lang sa Pangasinan, kundi buong Region 1 niya, sinasakupan ng Region 1 Medical Center. Marami pong mga outside Pangasinan na nandyan sa Region 1 Medical Center. Ganyan po, kaganda ang pamamahala ng Region 1 Medical Center. Welcome po lahat. At siyempre, pag may dalawang klase dyan yung charity ward at saka yung P-ward. Meron mga, minsan may mga nagreklamo, hindi natin mawawasan, bakit may babayaran sa nila? Yung pala nasa P-ward sila. Unang-una, bago ka pumasok dyan sa ospital, alamin mo kung pag sinabing payward, may babayaran. May bayad yon at may pambayad ka. Kasi pinili mo payward. Payward. Kung charity ward ka, wala kang babayaran. Lahat ay gastos ng Region 1 Medical Center. Lapitan mo lang si Don Ramon Bautista. Solve na ang problema mo. Diba? Pagpasok mo sa Region 1, medyo akasimangot ka. No, kapaway mo na hospital dyan, Region 1. Servisyon ka lang. Servisyon ka. Akaimis ka. Akaimis ka lang. Good morning kay Raizel Busalo, Busalis, ayan, magandang umaga. Ito, taga ko ito, taga Burgos, Pangasinan. Raizel Busales. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong bagong management ng Small Town Lottery dito sa lungsod ng Dagupan. Dahil siyempre ang Dagupan ay isang component city, pwedeng magpalaro ang Dagupan City na hindi na siya sakop ng isang probinsya o kaya ano kasi ang explanation dyan, chartered city. Chartered kahit city. sa ibang lugar sa Pilipinas, sa Metro Manila, ibang probinsya, yung mga chartered city, separate na sila. Iba yung labas. Iba rin yung minsan iba rin yung korporasyon tulad ng dito sa Pangasinan. Ibang korporasyon na ang magpapatakbo ng STL. Kaya malalaman ninyo prepara na. Kung sino yung winning bidder na nakipagbid sa PCSO na magpapatakbo dito sa lungsod ng Dagupan, makalipas naman po ng ilang paalala. Ang putak-putak ng irang balita
balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Tama yung San ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Halagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan ginlo. Paborito. Bunuan buking. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Ay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Cowboys Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito
natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Aburrito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactero Lingkor, Ate Magtipangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita informasyon, mga issues, mga sumbong, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Sa darating na mga araw, kapaborito Errol, ay magpapalit na ang management ng Small Town Lottery dito sa lungsod ng Dagupan. So ibig sabihin papasok yung bagong management. Ang lungsod ng Dagupan ay independent component city, chartered city. Kaya maaaring ibukod ang operasyon ng Small Town Lottery o STL gaya ng Santiago City, Naga City, Ormoc, Cotabato. At actually maraming pang syudad dito, malapit-lapit, Angeles City, sa Olongapo City. Yan, at sa Visayas marami rin, at sa Mindanao. So, yung mga nabanggit natin na lugar ay kasama rin po ang syudad ng Dagupan na ibubukod o nakabukod ng iba ng STL sa kanilang probinsya. May balita ako, may nakipag-bidding sa Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO, upang sila ang magpatakbo ng STL dito sa lungsod ng Dagupan. Ang nakuha nating balita, ang nakalap nating balita ay ang nanalo nga na ginawang bidding sa may mismong PCSO. Ang winning bidder ay ang Golden Key Play Corporation. Ulitin natin, Golden Key Play Corporation. Kaya sa mga susunod na araw, ang magpapatakbo na ng STL sa Dagupan City, itong Golden Key Play Corporation. Sila po ang may AAC o ang mas tinatawag na Authorized Agent Corporation na pwedeng magpatakbo ng STL sa lungsod ng Dagupan. Lungsod ng Dagupan nag-uusapan natin dito. So, pwede mong basahin yung nilalaman ng Notice of Approval mula sa tanggapan ng PCSO Manila na nilagdaan mismo ni PCSO General Major Robles, kapaborito Errol. Ito, Philippine Charity Sweepstakes Office, Sun Plaza Building, 1507 Shaw Boulevard, corner Princeton at Street at Mandaluyong City. Ayan. Yan, dated April 8. April 8 pa pala ito. April 8 pa sumulat itong PCSO sa ito, yung pangalan. President, Golden Key Play Corporation, Block 1, Unit 1, at naka-address nga dito sa Old de Venecia, Dagupan City. Notice of approval. Notice of approval. Sandali, nawala. Ano ba to? Wait lang. Okay. Biglang wala. Okay. Ito na. Notice of approval. Dear Mr., sabi niya. Dear Mr., yung president ng korporasyon. Okay.
We are pleased to inform you that your application for authority to conduct STL operations in Dagupan City has been approved. Oh, yan. Ito has been approved pursuant to Board Resolution number 056 Series of 2026. Ayan. Aha. Mhm. So, tuloy. So, yan. Please be informed. Please be informed that your approved guaranteed ito may mga price lang hindi ko na babanggitin. Ayan, Below are the computed post approval fees as stipulated in section 15 of the 2020 STL RIRR. Okay, ang ibig sabihin ng RIRR ay Revised Implementing Rules and Regulations, ang mga alituntunin na binago nilalabas ng PCSO noong year 2020 upang palakasin ang operasyon ng small town lottery at naglalayon na ito ay patasin ang pondo para sa mga programa ng kalusugan laban sa mga illegal na gawain. Malalabanan natin yan, yung mga numbers game kapag i-roll. Kaya meron yan. At ang sinasabi pa dito na ang STL ay pwede nang patakbuhin ng Authorized Agent Corporation. Yung ACC. AAC. AAC. Kaya yan po ang kwan dyan. Sige, pagpatuloy mo yung yung notice of notice of approval. You may proceed to the office of the Assistant General Manager for branch operations section located at second floor Shaw Plaza Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City for the issuance of the order of payment. A separate check in form of a manager's check or cashier's check must be prepared for the above fees. At ating napag-alaman na ito pala ay na-comply na nila. Ayan, yung mga requirement, yung mga fees ay nabayaran na po ng Golden Key Play Corporation. So yun po yung order ng pieces o sa Golden Key Play Corporation. So nabayaran na nila yung naturang amount na yan. So ito nga ay meron pang mga ibang requirements na ibinigay ng PCSO. At sila ay pinagko-comply within 45 days o calendar days mula nang natanggap ang notice sa PCSO na dapat mag-comply ang Golden Key Play Corporation sa mga requirements upang sila ay makapag-umpisa na. So ano ang mga requirements yan na dapat na i-comply ng Golden Key Play Corporation kapag i-roll? Ito, basahin natin at tulad ng mga sumusunod, ito yung mga requirements. Establish and maintain a business office for STL STL with the PCSO approved area of operation. Number 2, establish and maintain STL draw court and STL stations with the following distance restriction. Sa nabanggit mo na dalawang requirements ay pasok ang Golden Key Play Corporation. Sapagkat meron na silang na-establish meron na silang opisina at aprubahan na rin ng PCSO yung kanilang opisina o yung lugar, yung draw court. So 100 meters from educational institutions, ito yung mga iba pang requirement. O yung malayo sa eskwelahan. So yung nasa opisina nila sa Old De Venecia Road ay walang school. Walang eskwelahan. So maliban dyan, meron pa yung yung 100 meters away from the religious structure. So wala rin tayong nakikita doon. Wala rin nakita ang PCSO na malapit-lapit na simbahan. At yung isa pa dyan, yung 200 meters away from existing Lotto outlets at 50 meters away from existing STL booth. So wala po dyan. Rin yun, wala dyan sa naturang pinaglagyan ng opisina ng Golden Key Play Corporation.
So pasok sila diyan sa lahat ng mga requirements. Hindi lang yan, may iba pang mga requirements tulad ng siyempre yung key officers, including ito operations manager, STL procedures and protocols na orientation, which also conducting by PCSO. So yung mga bagong tauhan na papasok dyan ay kailangan mo ng sumailalim sa orientation at may training pa. Okay. Ito pa, submit the complete list of all employees, organic and inorganic, which will include the officers, administrative, sales representatives, and collectors. Ayan. Meron pa. Submit sample identification card and prescribe uniform of your sales force. Ayan. So, yun po ay makukumpleto ng naturang winning bidders na itong si Golden Key Play Corporation. Yung mga requirements na yan. So, meron yung 45 days, 45 calendar days na i-comply nila yung mga iba pang mga requirements. At anytime ay pwede na silang mag-umpisa. Ito, you may coordinate directly to following offices for compliance of the above list of post-approval requirements. Ito na. Failure to comply with the above post-approval requirements with the prescribed period may result the revocation of your STL application. We look forward to a successful partnership with you. Respectfully yours. Signed with seal. Melquiades A. Robles, General Manager, Philippine Charity Sweepstakes Office. So, yung nakuha natin na impormasyon, yung mga requirements, lahat ng mga requirements ay binuuna ng Golden Key Play Corporation at yun po ay isasubmit na nila sa PCSO. I think this morning pupunta ito sila sa PCSO para ilatag na yung mga requirements na yan at para sa ganon ay makapag-umpisa na sila new management. Nung nakaraang mga buwan ay bago pa man yan manalo, itong Golden Key Play Corporation na magpapatakbo ng STL sa Dagupan City only, Dagupan City lang ang pinag-uusapan natin dito. Nagkaroon ng announcement itong PCSO. Sabi dito, PCSO will be accepting applications for small town lottery or STL operations starting March 14, 2026 at 8 a.m. to 5 p.m. until March 30, 2026 at 4 p.m. for the following areas. Ito po yung mga open that time. Nabotas and Valenzuela. Ormoc City, Zamboanga City at ang province of Ilocos Sur. Dagupan City. So kaya kasama. So sila po yung nag-open for franchise. Nag-open, okay. Oo, at ito po ay nagkaroon ng bidding. Ito, ang nakalagay dito, to start the opening and evaluation of application shall be on March 31, 2026 at 10 a.m. So ito na yung bidding okay. nangyari. At ang nanalo, Jed Maganon Tungtong at Sayan Agawan bidding kasabay na Nabotas, Valenzuela, Ormoc, Zamboanga, Ilocos Sur, kasabay na Dagupan City, Siyudad na Dagupan, sa analong bidder, Golden Key Play Corporation. So, kayong mga taga-Dagupan may sarili ng may sarili na labas. At I think yung pagbubulahan nila dito rin sa Dagupan. Beneficiary. Diyan nabubulahin at may isang building doon na rentahan nila na ang location ay pumasa sa PCSO. Malayo sa eskwelahan, malayo sa simbahan, malayo sa Lotto outlet at office. Kaya yun po yung pong draw ay inilalabas po sa Facebook live ng Golden Key. Meron po sa lalabas po yan sa Facebook page nila, tama? Tama. Golden Key Play
Corporation. Golden Ayan. Key Play Corporation. Ayan. At yun po ay mababantayan ninyo. Iba Meron yung, silang meron din silang website pala. so, iba yung, iba yung nilalabas sa PCs o yun po yung outside Dagupan po yan. Outside Dagupan. Itong Golden Key Play Corporation, meron na silang sariling opisina, meron na silang sariling bulahan, at dyan nyo po mapapanood sa kailang Facebook page mamaya. Yung binasa po namin, meron pong nakapagpadala sa atin dito ng black and white ng notice of approval na ito nga signed by the general manager na meron pang nasilyado pa. At meron pang personalized sticker ng PCSO. Na talagang nagpapatunay na sila po yung nanalo. At ito nga ay sila ay mag-uumpisa na sa lalong madaling panahon dito sa siyudad ng Dagupan. Ulitin po namin Dagupan City only. Ayan. Wala pong kinalaman ito outside Dagupan City. Correct. Okay, kung sino man yung ito banggitin na natin yung Grand 88 na siyang may prangkisa sa lalawigan ng Pangasinan ay sa siyudad ng Dagupan ang may prangkisa ay Golden Key. At malalaman nyo sa mga authorized na mga nagpapataya at mga ay naka-uniform din yung mga naka-uniform. Kung sa kanila nyo malalaman yung mga ibang detalye kung paano nyo po mapapanood yung pagbubula. 3 bula yan ang gagawin nila sa loob ng isang araw. So ilalabas po yan sa kanilang website, sa kanilang Facebook page ng Golden Key Play Corporation dito sa lungsod ng Dagupan. Abangan! Malapit na. Paparating na ang bagong management dito sa lungsod ng Dagupan. Magandang umaga kay Benelda Anchita. Ayan, magandang umaga. Kay Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Magina Corda, magandang umaga. may dito, may may nag-text dito. Sir, ito pa po yung mga iba na city na may STL. Na tawag dito? Nag-ooperate dahil sila ay component city o chartered city. Sa Mandaue City, dyan sa may Cebu. Lapu-Lapu City. Sa Tacloban City. Bacolod City. Iloilo City. Cebu City. Cagayan de Oro City. Gensan. O General Santos City. Davao City. Napakarami. Ito Angeles, nabanggit natin. Angeles City, Olongapo City. At idagdag na rin natin dyan ang bago Dagupan City. Ayan. Thank you sa may nag-text na listener natin. Kaya may idea rin sa mga component city o chartered city na independent na may sariling STL. Pero ang STL, under pa rin yan ng PCSO. Correct. Ito nga, ulitin natin, ang Authorized Agent Corporation o AAC ay ang Golden Key Play Corporation. Dito nyo rin malalaman kung kailan mag-i-start yung new management na magpapatakbo ng STL dito sa lungsod ng Dagupan. Alas 7:23 ng umaga. Pwede ang oras pwede ba tayong mag-exercise engineer? Mawayaw yan Sige, okay. Take it away, engineer. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva. O Councilor Joe Piloresco. Councilor Manny the Twin. Si SK Federation President Ayay
Mesina, good morning. Tsaka si compadre, si dating Vice Mayor. Good morning. Si Councilor, Haberdani Mesina, good morning. Councilor Mike Sison, magandang umaga. Hey, si former Councilor Gerald Apicial Servisyong Espesyal. yun, exercise. Yan. Si Kapitan Salvi Mauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning, oy. Diyan sa may Kalasyaw pa rin, si may maramalakas ang radyo dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Ayan. Good morning po sa mga boys dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Thank you po sa inyong pakikinig at walang sawang pagsuporta. Si ano nga pala? Si Boss Reggie Paran. Good morning, sir. Magandang umaga. Good morning po. Yung kanyang may bahay na rin. Hoy, si Ma'am Laxmi. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga rin kay MDR Ed Villacorta. Diyan sa Kalasyaw. Si former Liga President Carlito Dio, magandang umaga. Long hair. Joel Calvi. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Madam Marmi at Boss Carlo. Si Sabayan, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jubet at Piado Esteves. Diyan sa LGU pa rin si Arturo Eustaquio, LGU Kalasyaw. At ganoon din si Dado Pidlawan. Ayan, magandang umaga sa inyo. At magandang umaga rin kay Councilor Chineros Fuertes Flores ng Mangaldan. Mangaldan, si Vice Mayor Johnny Cabrera. At malakas din ang radyo ni Sir Jonar Lapore. Good morning, sir. Dito na Barangay Anolid. Ayan. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig sa ating palatuntunan. Sino pa yung mga Mar Pascua, magandang umaga. Si Kapitan Winard Paragas ng Barangay Binlag, Kalasyaw, Pangasinan. Si Kagawad Taminaya. Ano na yung first name ni Kagawad Taminaya dyan sa may Barangay Mangkop? Kalasyaw, Pangasinan. Good morning po. Hey, speaking of Kagawad Taminaya, congratulations nga pala kay Police Major Mark Ryan Taminaya. Welcome back to our humble town. Ayan, dyan sa may bayan ng Aguilar. Siya po uli ang hepe ng PNP dyan. Nakabalik muli. Si Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio. Sir, good morning. Magandang umaga. Si Amads Ejo ng Kalasyaw, San Miguel, Kalasyaw, magandang umaga. At ganun din si Ernesto Balikat, magandang umaga. Silvia Romero, Merlita Villa, magandang umaga. Si Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Good morning kay Police Lieutenant Colonel Eric Gonzales dito sa Dagupan. Good morning po. Congratulations, marami silang mga accomplishment tungkol sa illegal drugs. Actually, yung PNP namamayagpag ngayon sa operasyon ng mga anti-illegal drugs. Ayan, magandang umaga po. Si Sir Benga Babellanos dyan sa may Barangay Bud. Si Gemma Sibayan Busto. Si Emma Alipio, good morning po. Ayan. Magandang umaga din kay Nida Damasco Layusa ng Alaminos City. Magandang umaga. Yan din siyempre yung hindi ko nabanggit dito Baki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez Mapandan. Si Barangay Jimenez, si Kapitan Bernard Antolin, good morning, sir. Ganon din, magandang umaga kay sino po nandito na natabunan kasi Priscilla Abilia Buaga Solis, magandang umaga. Si Siari P. Tirado ng Alaminos City, magandang umaga. Si Alice Munoz ng San Carlos City, magandang umaga. Si Caramel de la Cruz, magandang umaga. Saan ka man naruroon? Naririto kami. Magandang umaga. Diyan sa may Cousin of Diners, sa Malanes, Santa Barbara at 888 Infinity Construction, Malanes, Santa Barbara. Magandang umaga. Good morning po. Sa Kape Midarlo, sa may Kuras Manor, Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo dyan. Wala na?
Sino pa yung mga kuan nandiyan sa kuan? Nabanggit ko na. Nabanggit mo lahat. Yung kaibigan natin, si dating kapitan, dating councilor, kaibigan mo rin, si Mel Sapira. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Kumusta kila ditan at Barangay Banawang? Marami tayong issue. Kumusta Bukas lamay tatalakayan natin yan. issue? Kumusta lamay nagagawa ditan? Kumusta lamay kapitan nyo ditan? Ayan. At Barangay Banawang. Boss, na boss. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya tayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyong pong nakasama sa umagang ito. Ako pa rin po. Ako po ang inyong kapaborito. Bukas ulit. Kuya Errol Jurado. Bacterial Enquera, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, Station Manager Joey Baby. At ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programa Lambangon si kayo